i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng puzzle sa dahon ng saging. Ngayon, simulan natin. Let's go! Yan, gawin na natin to. Ano lang to, basic lang para madali nyong masundan. Pagpatungan natin yung dalawa. Yan. Lagyan natin ng 1, 2, 3. Ayan, bali 4 siya na dahon. Ilusot natin siya ilalim, tapos kunin natin yung isa, ilalim na ulit. Yan, yan, pailalim. Tapos may butas, ilusot natin to itong nasa baba na to, ilusot natin dun sa butas. Yan, yung dahan-dahan lang para di siya mapunit. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Yan, di ba? Ipapatanggal natin sa kaibigan natin kung paano nga ba siya nailusot. Yan. Yan yung basic lang. Kunting ano lang siya. Ayan. Tatanggalin mo siya kung paano siya nailusot kasi naka ano naman siya rito. Ayan. Diba? Tapos dito. Ayan. Tapos dito sa kabila rin nakalock din siya. Mapapaisip ka kung paano siya nailusot. Diba? Paano nga ba siya nailusot dito? Dito rin sa kabila. Paano rin siya nailusot dito? Yan, sana nasundan natin at gawin natin sa mga kaibigan natin na puzzle ng sa dahon ng saging. Diba? Pwede mo rin itong gawin may pagpustahan ka. Ginagawa namin ito dati pang pustahan. Yung mga inuman, ito yung ginagawa namin. Yan. Sana nasundan natin. Mapapaisip ka ba't kaya na ganito to, sabi niya. Diba? Paano na? Hindi alam kung paano gagawin. Maraming salamat at sana nasundan natin. Thank you. Yan, sana nasundan natin yung yung puzzle na to. At pwede natin gawin to sa mga kaibigan natin. Mga inuman, pwede to. Mabenta to sa inuman, mga ganitong puzzle, diba? Katuwaan lang. Sana nasundan natin.